Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok Banahaw, naninirahan ng isang lalaking bulag na ang pangalan ay Mang Lucio. Matanda na siya, ngunit kahit kailan ay hindi siya iniwan ng takot ng mga tao sa paligid. Kahit bulag, tila raw nakikita pa rin niya ang mga bagay na hindi kayang makita ng karaniwang mata. Hindi siya lumalabas sa araw. Laging gabi siya kung maglalakad-lakad. Ang kanyang tungkod ay yari sa matandang kahoy ng punong balete, at tuwing humahampas ito sa lupa, may kakaibang tunog, parang umiiyak na babae. Marami ang nagsasabing minsang may batang naligaw sa kagubatan, at si Mang Lucio raw ang huling taong nakita kasama ito. Pagkalipas ng 3 araw, natagpuan ang bata sa paanan ng isang kuweba, wala ng buhay, nangingitim ang balat, at may nakaukit sa noo nito, nakita kita. Sa kabila ng bulong-bulungan, walang nakapagpatunay ng anuman laban kay Mang Lucio. Tahimik lang siya sa kanyang kubo, habang kumakain ng tinapay na luma, at umiinom ng tubig na tila itim ang kulay. Isang araw, dumating sa baryo si Rina, isang estudyante ng antropolohiya na gumagawa ng pananaliksik tungkol sa mga alamat sa bundok. Nais niyang makapanayam si Mang Lucio. Pinagbawalan siya ng mga tao, pero hindi siya nakinig. Sa kabila ng babala, tinungo niya ang kubo ng matanda sa gitna ng kagubatan. Pumasok si Rina kahit walang imbitasyon. Walang kandila sa loob, pero maliwanag. Isang uri ng itim na liwanag ang nagsilbing ilaw, parang liwanag na sumisipsip ng kulay. Nakaupo si Mang Lucio sa sulok, nakangiti. Anong gusto mong malaman? Hiha, bulong nito, pero rinig na rinig ni Rina ang tinig sa kanyang utak. Hindi sa tenga. Nang banggitin ni Rina ang tungkol sa mga alamat, ngumisi ang matanda. Ang totoo, hindi alamat ang kwento ko. Isa akong tagatanaw. Binigyan ako ng paningin hindi sa mata, kundi sa kaluluwa. Nakikita ko kung sino ang susunod na mamamatay. Nagtawanan ng mga anino sa paligid. Oo, may mga anino sa pader, umiikot, sumasayaw, umiiyak. Tumakbo si Rina, ngunit habang palayo siya, parang lalong humahaba ang daan. Humihina ang kanyang hininga, may narinig siyang bulong sa likuran, ikaw ang sunod. Kinabukasan, nakita ng mga mangingisda ang katawan ni Rina sa ilog. Nakapikit ang mga mata niya, pero ang mga labi ay nakangiti. Sa kanyang palad, may nakasulat gamit ang dagwang kuko, liwanag ang tunay na dilim. Pagkatapos ng libing ni Rina, nagsimulang magbago ang baryo. Madalas na ulanin kahit tag-araw. Ang mga hayop ay tumitilaok at tumatahol ng sabay tuwing hating gabi. Sa simbahan, ang imahe ng mga santo ay unti-unting nawawala ng mukha, tila binubura ng isang di nakikitang kamay. Isang gabi, nagpakita muli si Mang Lucio sa gitna ng plaza. Nakaupo siya sa bangko habang hawak ang kanyang tungkod na balete. Sa harap niya, may kandilang hindi nauubos ang sindi, kulay itim ang apoy. Lumapit ang kapitan ng baryo. Ano ang kailangan mo, Lucio? Hindi siya sumagot, ngunit biglang nabingi ang buong paligid, wala kang maririnig kahit huni ng insekto. Itinuro ni Mang Lucio ang simbahan gamit ang tungkod. Kinabukasan, natagpuan ang pari, si Father Mateo, nakabitin sa bell tower. Sa kanyang dibdib, may marka ng kamay, sunog ang balat. Sa bibig niya, may nakasuksok na papel, hindi lahat ng dasal ay naririnig. Mula noon, gabi-gabi na ang bangungot ng mga taga-baryo. May isang lalaki raw na umiiyak sa gitna ng kalsada pero walang mukha. Isang bata raw na naglalakad ng paatras. At sa bawat panaginip ng mga tao, iisa ang nakikita nilang figura, si Mang Lucio, nakaupo sa duyan, nakangiti, habang umaawit ng lullaby sa wika na walang sino man ang nakakaintindi. Dahil dito, dumating ang isang albularyo mula sa kabilang lalawigan, si Aling Manda. May dala siyang itim na abo mula sa Mount Cristobal, at balak niyang tapusin ang sumpa ni Mang Lucio. Nagpunta siya sa kubo ng matanda. Sinabuyan niya ito ng abo at sinigawan, balik ka sa dilim na pinanggalingan mo. Ngunit nginitian lamang siya ni Mang Lucio. Ako'y hindi galing sa dilim. Ako ang liwanag na bumubulag. Biglang pumutok ang mga salamin ng bintana, at ang abo ay nagbalik sa mukha ni Aling Manda. Umiiyak siyang tumakbo, pero hindi na siya muling nakita pa. Sa lugar kung saan siya huling napanood, may naiwan lang na salamin. Sa likod nito, may nakasulat, minsan ang sinisikap mong iligtas, ay siya palang dahilan ng pagkawasak. Hanggang ngayon, nananatiling buhay si Mang Lucio. Tumatanda ang lahat,
Pero siya'y hindi nagbabago. Parang hindi naagnas ng panahon. Tuwing may namamatay sa baryo, siya ang unang dumarating sa burol, nakaupo sa tabi ng kabaong, bulag pa rin, pero laging nakangiti. At sa bawat kabaong, laging may isang salita na iniiwan sa salamin ng bangkay. Nakita. Matagal nang lihim ang kwento ni Mang Lucio. Bago pa siya naging bulag, isa siyang dalubhasang manggagamot sa kabundukan. Bata pa lamang siya noon nang sabihin ng kanyang ina, "May regalo ka, anak." Pero ang regalo minsan, sumpa rin. Si Lucio ay may kakayahang makita ang anino ng kamatayan sa mga tao. Kung gaano kakapal ang anino, ganoon siya kasigurado na malapit na ang wakas ng isang nilalang. Dahil dito, nilapitan siya ng marami, may mga ina na gustong malaman kung ligtas pa ba ang kanilang anak, mga matatanda na gustong malaman kung kailan sila mamamaalam. Ngunit isang gabi, nagkamali si Lucio. May isang batang babae na lumapit sa kanya. Mahinang mahina, payat, at nanginginig. Hawak ng bata ang kamay ng kanyang ina, umiiyak. "Ako po ba mamamatay na?" tanong ng bata. Hindi siya sinagot ni Lucio. Dahil sa kanyang paningin, walang anino ang bata. Akala niya'y ligtas ito. Makalipas ang 3 araw, natagpuan ang bata na pinugutan ng ulo malapit sa altar ng kagubatan, isang lugar na ayon sa alamat ay tahanan ng tagapangalaga ng takip silim. Galit ang mga tao. Isinumpa nila si Lucio. Sinunog ang kanyang klinika. Piniringan siya ng mga matatanda ng baryo gamit ang tela mula sa kasuotan ng bangkay ng bata, at binigkas ang lumang orasayon. Makita mo nawa ang hindi dapat makita. Madama mo ang bawat aninong hindi mo iningatan. Mula noon, naging bulag si Lucio, ngunit nagsimulang makakita ng mga multo, anino, at espiritong naliligaw. Sa bawat taong kanyang makakasalubong, nakikita niya na kung sino ang sunod na mamamatay. Kaya hindi siya lumalapit, hindi siya kumikibo. Ngunit habang tumatagal, mas lumalalim ang kanyang paningin. Hindi na lang siya nakakakita ng kamatayan. Nakakakita na siya ng kasalanan, ng pagkukunwari, ng itinatagong takot, ng mga bagay na pilit nating nililimot. Ngayoy may bumalik sa baryo. Isang babae, malamig ang mata, palido ang kilos, may suot na jacket ng pamahalaan. Siya si Agent Mara, taga DILG, at inutusan upang paalisin si Mang Lucio bilang pampublikong panganib. Wala akong pakialam sa kwento. Ako ay may utos. Umalis ka na rito, mariing sabi niya sa bulag. Ngunit ngumiti si Lucio. Hindi mo ba ako naaalala? Napatigil si Mara. Dahil oo, isa siya sa mga batang dumalaw noon kay Lucio, at siya ang ate ng batang pinugutan. Umiyak si Mara, galit at takot ang laman ng dibdib. Ngunit hindi siya makagalaw. Sa kanyang paanan, may lumalabas na usok. Mula sa lupa, mabigat, malamig. Sa kanyang likod, may boses ng batang babae, "Ate, ba't iniwan mo ako noon?" Muling napuno ng sigaw ang baryo. Kinabukasan, nakita si Mara sa simbahan, nakaupo sa bangko, parang natutulog. Ngunit nakadilat ang mga mata. Nakanganga. Sa kanyang mga daliri, may nakaukit gamit ang kuko. Sa harap ng liwanag, lahat tayo'y bulag. Matapos ang misteryosong pagkamatay ni Agent Mara, muling bumalat sa takot ang baryo. Ngunit may ilang matanda, ang mga natitirang tagapag-ingat ng mga lumang kasulatan, ang napilitang aminin ang katotohanan. Si Mang Lucio ay hindi ordinaryong tao. Siya ang bantay ng liwanag, at sa bawat panahong binabalik ng dilim ang kanyang hukbo, siya ang unang binubuksan. Ang sinasabi nilang hukbo ay ang mga itim na anino ng takip silim, mga nilalang na bumabangon tuwing lumalalim ang gabi, kapag naipon na ang takot, galit, at lihim ng tao. Isa sa mga nilalang na ito ay ang pinakamatindi, ang tagapangalaga ng takip silim. Gabi ng hiwaga. Isang gabi, nawala ang buwan. Walang ulap, pero dilim ang buong kalangitan. Pati alitaptap ay hindi lumilitaw. Nagsimulang kumalampag ang mga bubong ng bahay, kahit walang hangin. Tumutulo ang mga ilaw ng poste, hindi tubig, kundi dugo. Lumabas si Mang Lucio, dala ang kanyang tungkod. Sa gitna ng baryo, bumukas ang lupa. Mula sa bitak nito, may gumapang na mahaba, itim, malamig na anino, parang usok na may hugis. Dahan-daang nabuo ang nilalang, walang mukha, katawan na parang habing itim, at tinig na parang libo-libong kaluluwang nagdadalamhati. Siya ang tagapangalaga ng takip silim. "Lucio, bulong nito, panahon na upang bayaran ang iyong paglingap."
Muli mong ibukas ang mata ng dilim. Ngunit tinutok ni Mang Lucio ang kanyang tungkod sa lupa. May apoy na sumiklab, apoy na hindi pula, kundi puti. Liwanag na pamunit sa dilim. Ako'y bulag na, ngunit sa dilim ko'y nakita ko ang katotohanan, na walang sino mang dapat maghari sa takot ng tao. Nangilid ang luha ni Lucio. Lumingon siya, kahit hindi niya kita, alam niyang nasa paligid ang mga multo ng kanyang nakaraan. Ang batang pinugutan, ang ate nitong si Mara, ang mga niligtas at hindi niya nailigtas. Itinaas niya ang tungkod. Dito sa baryong ito, hindi ka na maghahari. Biglang sumambulat ang liwanag mula sa kanyang katawan, lumabas sa kanyang mga mata, bibig, at kamay. Isa itong liwanag na hindi nanggaling sa mundo. Isa itong liwanag na nagmula sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang purong anyo ng katotohanan. Ang tagapangalaga ng takip silim ay napasigaw. Lumipad pabalik sa bitak ng lupa. Sumara ang siwang. Tumahimik ang paligid. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na nakita si Mang Lucio. Ang kanyang kubo ay natabunan ng puting abo. Sa gitna ng abo, may natagpo ang isang bagay. Isang kahoy na tungkod. May nakaukit. Ang totoong nakakakita, ay yung may tapang tingnan ang hindi kayang tanggapin ng puso.